Marinaldo mga katribo, since the Holy Week, naisipan mi na magluwas, mag-discover kang mga tourism sites igdi sa Goa. Ngunyan niya akong kitang ngunyan sa Sitio Apog, San Pedro, Aruro, Goa, Camarines Sur. Niya ako ngunyan digdi sa sumisikat asin perming tigdudurmanan kan mga turista ka. Salog, may Sadita Falls, ipapahiling ko sa inyo po dyan. Ngunyan is Holy Week. Sana girong dumunta ang pagkaganda ni Hesus Kristo dahil siya nagsakit para sa tuya. Yan, ipapahiling ko po sa inyo dyan ang naabutan niya. Okay mga katribo, hilingon tal po da sabi ka ng tour guide ko. So, Twin Falls kang Sitio Apog. Okay, hilingon ta po kung paano kagayon. Kaso di pwedeng mababa, mabibidyohan ta lang siya. Okay. Hindi ko nag-ibuhay yung sapatos. Dahil mga sapatos ko, tabaka. Okay, mabaging kami. Para mahiling may very stick talaga. Okay. Yan. Oh my God. Yan. Yan. Very good. Yan. The famous Twin Falls. Ay, tayo palang kayang karigunan dyan, ano? Grabe. Pero isang kanal, ano? Kayo nung putapya. Dahil kayang ano ang kantawo? Yan. Yan po ang Twin Falls. Kay baba kay itong Tarong Falls duman. Yan mga katribo. Arab sa kayang kagayon dito. Para nila ang madali lang ning abuton sa banwa ng Goa. Yan. Woo! Yan po. Yan. Yan po mga katribo ang Sitio Apog. Yan ang falls na naabutan me. Nag-hike kami ng mga around haraniman lang po. Pag mamotor ka hali ning Goa, sentro ning Goa, mga 30 minutes. Motor iyan. Pag abot mo dyan sa taas kaning falls na ine, mababa ka digde, mabaging ka, dapat may lubid ka. Mga around 150 meters ang rarong pasiring di sa baba. Madara lang ka mo ning lubid, mabaraging ka mo. Sa mga may edad medyo masasakitan, pero sa mga 40 years, 45 years old and below, kayang-kaya, sinsid na maray. Mga 10 to 15 minutes, yan nakakamugdi po sa baba yan. Yun po yan ang site digde. Yan. Yan, mahiling po nito. Dahil problema po sa source ng tubig dahil ugwaning tigi-inuman igde. Yan, right from the water source, fresh water source. Yan, pwede ka po dyan mag-inom ng tubig. Yan, dawat dahil ka po daraning tubig, dyan ka po ma-inom. Yan, Sitio Apog mga around 3 PM arog po kanya ang itsura digde. Yan, mag-inom po siyang maray. Duman po sa inutan na ito, nagkukulay blue-green. Medyo hararong po na dyan, kaya niya nakamigdi sa gilid na rin. Sa liwat, iyo po ini ang Sitio Apog, Barangay San Pedro, Aruro. Yan. Mag-inig mag-incamp sa mga pag-iribaming bikers. Igi sa Goa, sa Biminda, ma-incamp da sinda sa aga digde 3 PM. Paaragan na da sinda igde. Yan. Sulong-sulong mipingon yan ang falls na yun eh. Mayo kaming nakasabay kaya maswerteng maray ang grupo me. Mag-iunon po siyang maray. Mahiling din do yan ang pinakatukang Mount Isarog. Yuman po yan. Pag sinakat mo po, Mount Isarog po yan. Medyo harani lang ini kaya bakong masakit abuton and sulit ang lugar pag inabot mo. Very fresh ang tubig, malipot. Yan, sulfuric acid po ang
may sulfuric acid po yung nyaon dyan na tubig. Kaya nakakabulong po yan ng mga hilang, mga galis, bune, alipunga, etc. Kaya therapeutic po siya. Then igde, sabi ko sa Indo si Bago, kung ganing fresh water kaya dahil kang problema sa inom mo na tubig. Yan. Yan po ang fresh source ng fresh water dito. Kaya dahil problema, mabalong ka na lang ng pagkakan, solve na sa indong restriction. Doon po nasa baba na ito, sabi kang tour guide may ugo dumaning Twin Falls, kaso dahil kayang abuton kang tawo ta very steep na maray. Okay? Once again, this is Sitio Apog, Barangay San Pedro, Aruro. Okay, sana po dalanong gararin nindo ang mga sunod kong vlog sa Outside the Box. This is Engineer Rolly Fernandez, Katribo mo.